A few moments later. Paps, palit na tayo ng jetting ngayong araw na to, Paps. Para dumulo yung ano natin. Takbo. Kasi yung tagal dumulo eh. Yung 110 palitan natin ng 115 main jet. One eternity later. 115. Iwas corona. $35 pa lang ano nito, Paps, pilot jet. Tapos main jet 110. Palitan natin ng ano 115 na main jet galing sa stock carb natin. Si 115 yung ano natin eh, yung main jet natin eh, kaya gagamitin natin dito. Ito yung papalitan natin, Paps, yung main jet natin. Nandito yung ano natin, yung 115 na main jet galing sa ito galing sa stock carb natin, yung Mikuni. Oops, tanggalin mo natin itong main jet, yung buo. Tanggalin muna yung dulo lang nito, Paps. Tatanggalin natin yan, Paps. Oh, tingnan nyo ito kasi, makita nyo 110 ito, Paps, galing sa original stock carb natin. $115 dumulong, parang short eh. Yan, Paps, oh. May pagkakaiba sila konti, Paps, no? Ibig sabihin, pag itong galing sa stock carb natin ang nilagay natin, mas nakasawsaw siya sa ano, sa gas. Yan, Paps. 115 main jet. Oops. $32. Okay. Papalit tayo ng 32 na pilot. $32 pilot. Palitan natin ng 32 115. Sigurado magandang minor nito. 115 na rin sa main jet. Kaya medyo malakas din to sa gas. So parang ano din nung to. Parang stock carb.
Okay. Three days later. Ito na Paps, kabit na natin yung yung carb natin. Testing tayo. Try natin to Paps.